Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, gamit ang luhika, mahika at konsyensya. Ito po si Mang Gas. At welcome sa Siko, Sino Ako? Dalawa sa mga hinihinalang sospek na miyembro di umano ng Palakol Gang na nangho-hold up sa Skyway ang nahuli ng mga otoridad. Ang Palakol Gang, sila ang responsable sa serye ng hold-upan sa Skyway kung saan sa unang insidente ay nakakuha sila ng 7 million. Sa pangalawang pang-hold up ay 10 million naman. Ang siste, inaabangan na di umano ng mga sospek ang biktima na galing sa kasino. At pag-akyat nito sa Skyway, iniipit na ang sasakyan ng biktima at pinapalakol ang sasakyan para mabuksan. May dalang mga armas ang nasabing mga sospek, kung kaya't nakulimbat ang daladalang pera ng mga foreign nationals. At iyan ang ating Siko, Sino Ako? Morning, tits! Utoy! Tayo na! Andito na si tita! Sino? Ako? Morning, Col! Morning, tits! Hello, Yal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do. Adlang Huwebes, Pebrero 15, tuwing 2024, sweldo. Sa oras na 7:28 ay kasama niyo na ang cool na Angkol Dagol! Ayaw cool, bata pa kukol. Ayaw cool, bata pa kukol. Oh, siyempre, wako nag-inasara kay kauban na to ang hot na tita sa balat ng radyo. Tita Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Feel Good tits. Thursday! Oo, pero hindi feel good yung balita ni Mang Very Gas. bad! Kasi nakakatakot, no? Pag may pera ka. Kasi yung ano pala, Nakakatakot lang yan sa mga may pera, so hindi tayo dapat matakot. yun lang. Uy, ikaw, Mang Kanor, marami kang pera, ingat ka. Pero diba, sanay ka naman dyan sa mga self-defense. Siyempre hindi ako nag-skyway. Hindi. Saan ka ba? Sa kable ako dumadaan. Para walang hold up. Walang hold up. O, dali, o. Kaya nga itong mga nahuli, dalawa sa mga suspect nito, pero hinahabol pa yung iba, tits. Kasi nga, yun yung system nila, no? Na itatrap ka nila. Siyempre hindi ka na makaalis na sa gitna ng ano. po. Pagpasok mo ng paakyat ka pa lang sa Skyway, doon ka naharangan. Hindi ka maka-atras kay meron pang isang sasakyan nakaharang sa nakabuntot sa'yo. So nakuha yun ang una 7 million pesos, then next 10 million pesos. Imagine that. Ganun lang. Tapos armado sila. Para mabuksan, palakol ang gamit. Para hindi makakos ng gulo yung pagpinutukan mo, di ba? Ng baril. Kaya buti naman at nahuli ang dalawang yan. Sana mahuli pa yung ibang mga suspect na yan. Nakakainis lang na isipin na hindi lumalaban ng patas. Alam mo yun, tits? Yung Nakakatakot naman. Oo. Ano ba naman yan? pag walang pera, wag matakot. Oo nga, yun nga. Nakakatakot para sa kanila, sa mga may pera. Kasi may mga nakaabang, may mga spotter na pala tawag dyan. Oh, ayan na, dadaan na yan dyan. Ito yung kotse niya, ito yung plate number. Pag akyat mo ng Skyway, wala na. Ma-hold up ka na. No? So, Grabe. Ganun ang style. Talagang planado nila. Alam nila kung sino mag-withdraw. Yan, mananalo sa casino yun, may dalang ganito yan. Aabangan na nila yan. Kahit saang lugar naman, pag may dala ka talagang malaking halaga ng pera, Delikado ka talaga. mag-ingat. Kaya wag na lang tayo magdala ng sasakyan. Pag may pera. Maglakad ka na lang. Bit ang 7 million. Gano'n kaya kabigat ang 7 million, Mang Kanor? Di ba ikaw, Mang Kanor, lagi kang may pera, hindi mo binabangko? Anong pakaramdam? Gano'ng kabigat? Mabigat talaga. Puro barya kasi yung 7 million ko eh. Yung tig-20. Mabigat. Mabigat. Pero
magaan lang yan kasi pinamimigay ko na rin yung pera ko sa iba eh. Mayaman ako eh. Gusto mo ng pera? Opo. Ha? Opo, kailangan ko ngayon eh. Dami kong bayarin. Ay, tatanggap talaga. Siyempre, Mang Kanor, practical. Pero mag-ingat po kasi yung mga hold-upper naglabasan na naman. Walang sinasanto, walang pinipili yan basta may makuha silang pera. Sa biktima. Di, sa driver. Sa driver. May hawak na palakol, tsaka may baril. So talagang papaluin nila yung bintana. Gamit Papaluin ng hold-upper? Hindi, ng driver. Uy! Gamit yung Palakol? Hindi yung baril. Ay! Pumutok! Yung baril! Yung palakol! Ay, yun ba yung Yun ba yung armas ni Thor ng Marvel? Martilyo yun. Oo, gamit yun ng karpintero. Yung palakol? Martilyo. Si Thor. Di ba sabi pag may malaki kang ngipin, ang tawag doon ay? Palakol? Baril. Corny. Last ko na yun. Di ba rabbit ang tawag doon? Palakol ng ngipin. Rabbit. In English, playboy. Mang Kanor, marami ganyan, di ba? Kasi syempre mayaman ka, may mga lisensya ka ng ganyan. Marami akong baril? Na palakol? May lisensya yun. Lisensya yun. Paano ba kumuha ng lisensya niyan, Col? Ng baril? Ng palakol? Parakol. Palakol. Sa Bisaya, atsa. Yung baril? Hindi, yung palakol. Atsa ang tawag. Atsa. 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 Di ba pag magsibak ka ng kahoy, yan, sisibakin mo. Sisibakin mo ng baril? No. Ay, lutang! Sino kaya ka-date nito? Ba't Wala nga eh. Wala eh. Kaya pala. Nagtrabaho ako eh. Kaya pala. Naku, kung babaero lang din, magtrabaho na lang ako. Diba? Kasi baka mapaputukan ko! Ng baril? Ng palakol. Ay! Diba? Ingat tayo sa mga nasa probinsya. Yan ang gamit-gamit. Palakol? Yung palakol? Yung baril. Baril. Pero mag-ingat ha kasi mga loose firearms tawag din pag walang lisensya yan. Ang tawag sa baril? Loose palakol. Loose atsa. Anyway, so yun natin may mga dala din yung mga pang emergency, yung mga bumbero, may dala yan. May dalang palakol pang basag ng May dalang baril. May baril ba yung mga fireman? Wala. May kakilala kang bumbero, di ba? Wala. Ibang baril. Shout out mo. Si Malaking host yung dala nun eh. nakalimutan ko na. Kinalimutan mo na siya. Yan. Good morning sa mga pulis na merong Baril? palakol. Ay, diba? Pati yung mga gwardiya natin. Ay, uso na yung humawak yan. Ng baril? Ng palakol. Diba? Yung ma-imagine yung mga guard natin dito sa MBC, may dalang Baril? may dalang palakol. Call. Palakol. Sabaw na sabaw. Tatigil na natin to. Ay, nako. Good morning sa mga nasasabaw din. Naku, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Basta may mga otoridad naman tayo na handa namang tumulong. Hindi po lahat na iniisip natin pag baka yariin tayo ng mga pulis or mga sundalo. Sila po ay nandyan para tumulong sa atin. Mahuli yung mga hold-upper na yan. At saka yung ginagamit lang yan for emergency, hindi pang hold up. Yung baril? Yung palakol. Diba? Sakto. Pang sibak lang. Yung palakol. Yung baril. Isisibak mo. Kasi hindi na pumuputok eh. Yung baril? Yung palakol. Kinalawang na. Yung bala. Baril? Hindi, yung palakol. Saan ba nakakapagpagayan? Di ba sa Panday ang gumagawa niyan? Ng palakol? Ng baril? Ay, diba? marami yan sa mga, ewan ko, Sabi niya, ping, ping, ping! Hoy, niwala na sana ako meron ng ping-ping. Pem. Ano ba sound yan? Pem. Sound ng baril? Sa palakol. Pem. Hindi. Ay, ako, ang Dear Love, abangan nyo. Susunod na! Mamaya
pa. Hindi pa tayo tapos Alas sa mga 9. sa mga nais pa shoutout. Sige, hanapin nyo lang ang Uncle Dagol or Tanya Chinita sa Facebook. Correct? Or Love Radio Manila sa Facebook, YouTube, TikTok. Para mapanood po ang replays ng Feel Good Morning, nasa YouTube po yan, Love Radio Manila. At ang Feel Good Morning po si Uncle Dagol, si Tita Tanya Chinita mula 5 a.m. hanggang 9 a.m. na. Hanggang alas 9 po tayo ng umaga. After namin, 9 a.m. to 12, si Conyo Bicolano at Robin Siana for Dear Love. Saka naman susunod ang tambalan, alas 12 hanggang alas 3 ng hapon. Napakinggan nyo ba yung Dear Love kahapon? Grabe. O diba, pilot episodes pero pak! Boom! Pang Valentine's sa Valentine's. Pag Valentine. Abangan mamaya. Pero Correct. mamaya, pag-uusapan natin, ano naman kayang kwento sa Dear Love. Tama. Kaya tumutok lang. Kasama pa rin ang hot na Tita Tanya Chinita. At kula Uncle Dagol. Sa istasyong number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning. Kailangan ba bang memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!